Mga amigo Bugsit. Kung sino man nakakilala ni Eliseo Badong, ito na hinahanap nyo. Pero pinagan na niya yung bus niya kaya mabiyahe na sila ng Cagayan de Oro. Kaya yung mga taga Cagayan de Oro malapit na magkakabiyahe ng Cagayan de Oro, amigo Bugsit. Butuan, Buena Vista, Nasipit, Carmen, Hingog, Balinguan, Balingasag, Cagayan de Oro, amigo Bugsit. Sa Lunes ba? Baka Lunes na mag-umpisa, amigo Bugsit. Cagayan de Oro. Kasama yung 1838 saka ito 1807. Ando na kinuha na ng regular driver si Lubay, amigo Bugsit. Kaya maghintay-hintay lang kayo mga taga Cagayan de Oro, Butuan. Cagayan, Butuan, Hingog, Balingasag, Balinguan. Malapit na magkakabiyahe, amigo Bugsit. Relax lang kayo dyan. Kung sila tayo. Ayan, si Eliseo Badong ang matagal na nagbiyahe ng Cagayan de Oro, amigo Bugsit. Ready na ngayon Cagayan, amigo Bugsit. Ready na yan. Kinuha niya sa Surigao, amigo Bugsit. Bugsit nating vlogger. Ano ba yan sa Gcash dyan? Yan si Rizal Sirano, amigo Bugsit. Yan.